Hello everyone! Welcome back again sa aking channel, Anak Turkish Pinay. So for today's video, gagawa po tayo uli ng panibagong hairstyle. Pero ngayon, iba po yung gagawin natin. I-blow dry ko po yung hair niya. And then, titingnan natin kung magagawa natin ng anong hairstyle na pwede sa kanya. Okay po? So, doon po sa mga bago lang po, nakakapanood ng mga video ko, at hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please don't forget to subscribe. Click the notification below. Click all para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pa na video. Okay? So, let's start now. So, ayan. Una po, i-section po natin yung hair niya bago po natin siya i-blower. So, ganito. I-section po natin siya sa tatlo lang. Pasensya na kayo, luma na itong blower ko. Panahon pa ito ni Kopong. Almost 10 years na po ito.
So, ang gagawin po natin ay simpleng
hairstyle lang. Okay. So, ang gagawin ko ay ganito lang. So, that's it. Ayan. So, ayan, natapos na naman po tayo sa panibagong hairstyle. So, maraming salamat po doon sa mga nanonood, subscriber, nag-comment, nag-like. Maraming salamat po. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, please comment and comment down below, and then i-shoutout ko po kayo sa next vlog ko. Okay? Bye!